Paps? Welcome back again to my YouTube channel, Bisaya TV. So ngayong araw magbigay ako sa inyo ng idea kung paano ba maglagay ng subscribe button. Pero before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell at comment na lang din po kung ano yung gusto nyong malaman sa YouTube para matulungan ko po kayo. Tara, simulan na po tayo. Ang first po natin na gagawin para magkaroon tayo ng subscribe button dun sa ating video, first is punta po tayo sa YouTube. Ayan po, kung meron kayo niyan. So, after po, pag andun na po kayo, so, mag-research po kayo ng subscribe button na yung background po green screen. Ayan, so, i-type nyo lang po subscribe button space green screen. And then, pag na-download nyo na, punta tayo sa ating editor. Ito. So, ang ginagamit ko pala po para makagawa tayo ng tinatawag natin na subscribe button is si CapCut pa rin. Ayan. So, i-click natin si CapCut. Ayan. After po nyan, dito pa kayo mapunta. Ayan. So, i-click nyo lang po yung new project. Kunyari po, maggagawa tayo ng video. Ito po, gawin natin na ito. Ayan, so i-click nyo lang po yan. Sample, ito po yung video nyo. Ayan, so yan yung video nyo. At huwag kalimutan po, additional tips, para magkaroon po tayo ng tamang format ng ating video. So, punta po tayo dito sa baba, ito, at hanapin nyo po itong format. Ayan. So, i-click nyo lang po yan. Pag-click nyo, ang size po ng YouTube is 16 by 9. Ito po. So, i-click lang po nyo si 16 by 9. Ayan. And then, after nyo na set, so, balik po tayo doon. Ayan. Ito na po yung video. Ayan. So, forward po natin. So, kung makikita nyo po, wala po tayong subscribe button sa ating video. So, paano ba tayo magkaroon ng subscribe button? Paano ba natin magagawa na malagyan ito? Okay, ang first po na gagawin nyo is hanapin nyo po dito sa baba, ito dito, at hanapin nyo po si overlay. Ayan po si overlay. Ayan. So, i-click nyo lang po yan. Ayan. Then, may nakalagay po dito na add overlay. So, ang ibig sabihin po, maglagay tayo ng additional video dito sa ating first video. Pero, separate po siya. So, yun. Kasi, ang gusto natin is magkaroon po tayo ng subscribe button. So, ngayon, mag-add po tayo ng ating tinatawag na subscribe button sa ating video. So, ang gagawin po natin, so i-click po natin yung add overlay. Yan. Click po natin yan. Then, mapupunta po tayo dito sa ating video. Okay? Hanapin nyo po yung subscribe button na dina-download po nyo. Ayan. So, ito po yung subscribe button. Ayan. So, kung makikita nyo po, ayan. So, yung background po ng video is kulay ano po siya. Ang kulay po niya is green. Ang gagawin po natin, so add lang po natin siya. So, click add. Then, mapupunta po siya dito sa ating video. So, para po malagay natin siya ng maayos, so i-click po natin yan. I-drag po natin dun kung saan po gusto nyo mag-start yung inyong subscribe button. Okay, so kunyari sa akin is mag-start tayo sa pinaka-first talaga na video. So, long press nyo lang po kung gusto nyo i-drag yung inyong subscribe button. So, ngayon, ito na po yung overlay nyo. Yan, i-click po natin. And then, sa pag-adjust po, i-double tap nyo lang po yung dalawang daliri nyo. And then, i-close and open po ninyo yung palad o yung inyong mga kamay para ma-adjust nyo po. Ayan. Kunyari, yan po. And then, ang gagawin po natin ngayon, so, kunin po natin yung green screen. So, paano ba siya kunin? So, punta po tayo dito sa baba at hanapin po natin yung chroma key. Ito po, ayan. So, i-click po natin yan.
And then, kung makikita nyo, meron siyang point. Ito, meron siyang point sa pinaka gitna. Ito po yung guide niya para saan po yung kunin o saan po ang ialis dyan na kulay. So sa atin, ang ialis natin is yung green. So, ilagay po natin siya sa green. So, yan. And then, punta po tayo dito sa intensity. So, i-click po yan. At saka, i-reset po natin. I-high quality. Ayan po, high quality. Para maalis po yung green. Okay? Yan. Ibalik natin. Ayan po, sample. So, ayan po. Naset na po natin. Then, pag okay na po, click po natin yung check. So, ibig sabihin na alis na po natin yung kulay green na background. So, ngayon, i-compress po natin siya para mas maliit. Depende po sa size kung anong gusto nyo. Pwede maliit, pwede malaki. Depende po sa inyo. So, depende po sa inyo kung anong laki yung gusto nyo. So, sa akin is palitin po natin. Then, depende po sa inyo kung saan nyo po ilagay na part sa inyong video itong subscribe button. Okay, sa akin, ilagay natin dito sa gitna. Like for example lang po yan. Pero nakadepende kung saan nyo po ilagay. Lakihan natin ng konti. Ayan. And then, itry natin siya mag-play. Ayan. So, ayan po. Kung nakita nyo, so, nawala po yung green screen na background. And then, yung nanatili po yung subscribe button. Yan po. Yan. Ulitin po natin. So, ayan. So, after nyo po na finalize, pagkatapos nyo na pong na-add yung inyong subscribe button, ang gagawin po natin is, balik po tayo dito. Ayan. Yan po. By the way, kung gusto nyo po i-adjust yung volume ng inyong subscribe button kasi medyo malakas, so gusto nyo pinaan, so i-click lang yung subscribe button at saka punta po kayo sa volume. Ayan, so pwede nyo pong i-adjust. Depende po sa inyo kung anong lakas ang gusto nyo. Ayan, so ayan. Pakinggan po natin. Ayan, so okay na po yan. Ayan, after nyo na set, ayan. So, and then ngayon, i-render na po natin siya para makita po natin kung ano yung kalabasan ng ating subscribe button na may video. Ayan po, review lang. Ayan, kung nakikita nyo po. So, meron na po tayong subscribe button sa ating video. So, ngayon, i-export na po natin. So, punta tayo dito sa taas, itong arrow. Ayan. So, i-click lang po yan. Then, mapunta po kayo dito. Then, always remember mga paps, no? So, wag nyong galawin yung frame rate at saka yung resolution. Kasi yan po nagbibigay ng high quality sa ating video. Then, after na po na-set lahat, so i-click nyo lang po yung export. So, i-click po natin. Ayan. So, hintayin na po natin matapos ma-render ni CapCut yung ating video. And then, note po, wag po natin i-close ang ating video pag hindi pa po tapos. Kasi bakit po? Hindi po yan talaga ma-render. Kaya, hintayin po natin siyang matapos. So, ayan. So, natapos na po siya. Ayan. So, i-click lang po yung done. Ayan, dito sa taas yung done. Click lang po para mapunta po yun dito sa template. So, anytime po kung gusto nyo ulitin, pwede nyo po siyang ma-edit. Kasi andito lang po yan sa first, ito sa template po. Okay, so punta tayo dito sa ating video. Ayan, so i-click po natin yan. So, ito po yung ginagawa po natin. Yung first, ayan po. So, i-click po natin yan. So, ito po yung ginagawa natin. Ayan po. Ayan. Hopefully po nakuha nyo po kung paano mag-edit ng or paano maglagay ng subscribe button sa inyong video. Maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat and thank you!